Ini an istorya kan duang magtugang. Si Bornok asin si Kulukoy. Ini da magtugang ni permi da ang repeater da ini duman sa Santa Maria Elementary School. Permi kulog payo na da kang principal. Pinagmaray kang principal na lakaw-lakaw yun na muna nindo mga nunod. Kaya ngunyan, an magurang ka ining magtugang na ini nagdesisyon na i-enroll sinda sa private school. Yan, tibaad lamang bago pa. May pag-asa pa. 2 anyos ang age gap kan magtugang, magkaklase. Ngunyan, pag abot duman sa private school, mga kaklase dani da mga panga, very bright, mga matatalino, mga spoking dollar, mga foreigner. Ngunyan, kan nagliliksyon na da so maestra mga pangga, nagpa-recitation da so maestra. Sabi kan maestra, okay class, ano ang alam nyong gamot? At para saan iginagamot ang gamot na yan? So saro da ang first honor da ang kaklase ninda matibayo. Tuminas tools ning kamot nasa girls at the front. Okay, ika nga Marites. Ano ang aramong bulong asin sen iyang pigbubulong? Sabi da ni Marites, paracetamol. Okay, very good. Sa pigbubulong ang paracetamol. Ma'am, sa kalintora po, kulog payo, asin iba pa. Oh, very good! Para lakpakan da asin. Ngunyan, sumagtugang si Bornok tsaka si Kulukoy, tamalang boys at the back. Ang maestra, ang gusto niya, mag-participate itong mga estudyante na, kunya, dahil nagpa-participate. O di yung pig-apod kan maestra. O kamo dyan, Kulukoy, Bornok sa likod, ano kamo? Ano kamo dyan, mga tao-tao sa posporo? Dahil ka mo nagigirong dyan. Baka maiba ng kamukhang duwende dyan magtagagirong. O ika, Bornok, ano ang aram mo na bulong asin sen iyan pigbubulong? No choice na si Bornok Naobliga. Sabi ni Bornok, ako po ma'am, ang aram ko po bulong, kalendaryo. Oh, no. Sabi kan teacher, okay. Sain man pigbubulong ang kalendaryo. Ma'am, bulong po ang kalendaryo sa nagsisinok na umboy. Pigtatapal sa angog kang umboy. Sabi kang maestra, wrong answer. Ika naman Kulukoy, anong bulong ang aram mo? Asin sen iyan pigbubulong. Ang aram ko po ma'am na bulong Viagra. So teacher, biglang kinabahan. Hubin-hubin pa, aram na ang bulong na Viagra. Ako hindi ko aram yan. Para saan man yan? Sa inyo nababakal. Teacher, sabi na kan teacher, okay, Kulukoy, sain man pigbubulong? Yan, sinabi mong Viagra. Sabi ni Kulukoy, ma'am, bulong po yan ma'am sa sa pilay, nakakapalakaw po yan yung pilay. O biglang naulian so teacher, ay salamat. Akala ko ibang babanggito ni Kulukoy. Paano mo man nasabi Kulukoy na ang Viagra bulong sa pilay nagpapalakaw? Sabi ni Kulukoy, iyo po ma'am, tanadagong ko kaya po ma'am sinanay kan subanggi. Suminabi. No. Tada mo kay iinom ang Viagra nga tumindog na ang buwisit. Pilay ang ama ni Kulukoy. Salamat kay Cesar Olivares sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Yo, what's up mga pangga? Ang video ito ay hatid sa inyo ng JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop. Bisitahin nyo na ang JL Habana kasi sila ang gumagawa nitong aking sasakyan. Kompleto dito. Nandito na mismo ang lahat ng mga pangangailangan ng inyong mga sasakyan. Simula sa gulong, battery, mga tins, sa pintura, lahat na. One-stop shop na. Meron silang Potenza battery made in Thailand. Nexen Tire from Korea. Fortune Tire and MRF Tire galing sa India. Linglong Tire from Thailand at Yokohama at iba pang brand ng mga gulong. Siyempre, ang kanilang mga in-house mechanics, experience sa ibang bansa na sila
sila ang gagawa ng inyong mga sasakyan. Specialized sila sa under chassis job, engine overhaul, top overhaul, car aircon, camber and wheel alignment and balancing, car electrical, painting and latero. Bisitahin lang ang JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop along the highway lang sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, sa tapat lang ng Coca-Cola. At ang 3 branches sa Diversion Road malapit sa Riles at sa may tapat ng Raymond Bus at sa Diversion Road, corner Almeda. Hanapin lang ang mabait at kalbo na si Junel Habana at i-follow ang Facebook nila na andyan oh. Salamat, JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop.